Isang magandang araw na naman sa atin mga ka-chicken. Kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana ay okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. Welcome back dito sa aking channel mga ka-chicken. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken, huwag nyo naman po kalimutan mga ka-chicken. Subscribe yung ating channel at pakihit yung like button at pakicomment lang din po sa baba mga ka-chicken para sa inyong mga karagdagang katanungan. Sa vlog na ito mga ka-chicken, marami tayong pag-usapan tungkol sa pagmamanokan, no? Kasi maraming nagtatanong sa atin at kailangan natin bigyan ng pansin kasi napakaganda yung mga tanong nila at kailangan din natin may share lalo na doon sa mga nag-aalaga ng mga manok, nagsisimula at sa mga may plano pang mag-alaga ng manok. Kaya napakaganda mga kasigan, no? Katulad ng katanungan ni Sir Binsam, Sir, ano po ang magandang feeds para sa ating mga free range chicken? Okay, napakagandang tanong mga kasigan, no? So, para alam din natin mga ka-chicken kung ano yung dapat na ibigay natin. At saka ito pa mga ka-chicken, Sir, anong pinapakain mo sa mga edad na 1 month to 2 months na mga sisiw? At anong gamit nyo na feed sa ganyang mga kalalaking manok? Yan mga napakagandang katanungan, ano? At saka iba pang mga katanungan na, boss, pwede bang purgahin yung mga nangingitlog ng mga inahin? Ay, pag-usapan natin yan. At saka mayroon pa ditong tanong mga ka-chicken. Ilang beses sila pinapainom ng pamurga sa isang linggo? Yan mga ka-chicken. Sa isang linggo ba? Isang buwan? Isang taon? Dapat yung malaman yan mga ka-chicken. Kaya mga ka-chicken, ngayon na, simulan na natin. Okay mga ka-chicken, simulan natin dito sa katanungan ni Sir Binsam. Sir, ano pong magandang feeds para sa mga free range chicken? Para sa akin, yung mostly talaga makikita natin sa ating free range chicken, yung tinatawag natin yan na free range chicken kasi pinapagala natin sila, malaya silang gumala, manghingain ng kung ano-ano. Yan, marami na silang nakakain na mga damo, uod, yung mga natural na mga nakakain nila. Kaya napakaganda para sa kanila yan, para sa pag-develop ng kanilang katawan, pero nagbibigay din tayo ng additional na pagkakain lang sa kanila. Dito sa akin mga ka-chicken, i-share ko lang sa inyo, kasi iba't iba yung paraan sa pagbibigay ng pagkain para sa ating mga free range chicken, sa mga depende din sa mga nag-aalaga, dito sa akin i-share ko lang sa inyo, mostly pinapakita ko na sa inyo dito, pinapakain ko dito yung mga sola. Mayroon din tayong itong mga madre de agua, chinachap, yung mga tirang kanin, dinadagdag natin yan. At saka yung puno ng saging at chinachap natin, yung makita nyo sa mga nauna nating videos. Ayan, saka hinahaluan ko po yan ng konting feeds. Ayan, pero hindi po puro, nasa mga 25% to 30% lang yung binibigay natin o to 40% na mga feeds kasi hindi talaga lahat, kasi masakit din sa bulsa kung free range chicken natin, lalo na kung madami na puro feeds. At saka hindi din maganda yan para sa ating mga alagang manok, lalo na kakainin natin, at saka mag-produce sila ng egg. Mas maganda yung medyo organic. Ang maganda naman ka-chicken yung sa akin dito, yung binibigay ko sa kanila pinapanghalo, crumble, kasi nakita ko na mas maganda sa kanila na panghalo. Natakam sila, tapos nakikita ko mga malulusog talaga. Disclaimer lang mga ka-chicken, sa akin lang po yan, sinishare ko sa inyo para magkaroon din kayo ng idea. Pero depende na din sa inyo kasi mayroon din yung iba para sa free range chicken nila, para medyo makamura sila, bumili sila ng PDP kasi yung PDP nasa mga 23 per kilo lang yun o 22 ganyan. Yung sinasabi kong crumble, yung BFC, nasa yan, mga 33 per kilo yung mabibili natin. Medyo may kamahalan pero sulit naman para sa ating mga alaga manok. Saka kunti lang din naman yung hinahalo natin doon sa pagpakain nating mga manok. Yan po yung isa sa mga katanungan nila. At sunod mga ka-chicken na katanungan nila na sasagutin natin. Sir, ano pong pinapakain sa ganyang edad? Ayan, kung makita nyo sa screen, yan po yung mga tinatanong nila na ganyang kalaking mga manok. Yan po ay mga tag 1 month to 2 months nating mga manok. Mostly dyan mga 1.5 months. Nakikita nyo sa screen mga ka-chicken. Kaya may mga nagtatanong at Susan Margaret Dilicana Lara.
O ano ang gamit mo na feed sa ganyang kalaki ng mga manok. Okay. Yan, ginagamit ko dito mga ka-chicken dito sa aking mga alaga manok, no. Pag simula sisiw, day old hanggang 1 month, binibigyan ko po sila ng Integra 1 o Integra 1000. O yan po yung binibigay hindi ko po, wala pong bayad yan hindi ko po promote, pero yun po yung sinishare ko lang po na yun po yung binibigay ko. At saka pagdating nila ng 1 month to up to mga 3 months, yung binibigay ko sa kanila ay yung Integra 2000 naman mga ka-chicken. Dyan sa stage na yan, lalo na doon sa day old hanggang 1 month ay puro lang po yan na feeds yung binibigay natin. Kasi nandyan yung starting ng kanilang pag-growth, no? Kaya pinupuro ko muna pagdating ng mga lampas 2 buwan, 2 months hanggang lampas 2 buwan, ganyan, mga 3 months, 4 months, yun na yung hinahaluan natin ng asola at saka iba pang mga pwede natin ihalo, no? Sunod na katanungan mga ka-chicken. Dito na tayo sa katanungan ni Pinky's Backyard Farm. Okay, shout out po sa inyo sa channel at suportahan na din po natin yung channel niya. Ang katanungan niya mga ka-chicken ay, boss, pwede ba purgahin yung nangingitlog na manok? Okay, magandang katanungan yan mga ka-chicken, no? At ito pa kay Motors Lover. Ang tanong niya po ay, ilang beses sila papainumin ng pamurga sa isang linggo? Okay, ayan po yung mga katanungan nila mga ka-chicken, no? Okay, so dito muna tayo sa tanong ni Pinky's Backyard Farm. Pwede ba purgahin yung mga nangingitlog na manok? Yes, pwede naman mga ka-chicken, no? Pero I suggest mga ka-chicken, in that stage, wag lang muna natin purgahin sila. Kasi nasa process pa sila ng lagi nagpo-produce sila ng itlog, ano? At saka mas maganda na, kasi may peak din yan lalo na yung mga heritage bred na umiitlog lang talaga sila ng itlog, hindi naglilimlim. Mayroon din time yan na peak nila na parang humihinto sila muna sa pag-iitlog, mga ilang araw, ganyan. Saka doon natin sila pwedeng kunin at i-condition yung tinatawag natin na priming, yung mga nauna nating videos nandoon yun, ano? Doon natin sila purgahin at saka painumin ng mga vitamins at saka bacteria flushing natin. Doon po yung magandang stage, pero doon sa kung pwede bang purgahin habang nangingitlog sila, pwede naman. Hindi naman maano yung manok doon, pero yung nasa process kasi sila ng pangingitlog, wag muna natin silang kalawin doon na stage, ano? Hintayin muna natin mag-take sila sa kanilang pangingitlog. At saka yung katanungan ni Motors Lover, ilang beses papainumin ng pamurga sa isang linggo? Doon yun sa katanungan niya tungkol sa ating mga sisiyo na pinurga, no? Dito makikita nyo sa screen. Mga ka-chicken, hindi po linggo yung pagpurga natin sa kanila mga ka-chicken, ano? Bibilang tayo ng araw. Mostly first na pagpurga natin sa kanila ay nasa 30 days old. Yun po yung first na pagpurga natin sa kanila. Pero may iba din na nasa 15 days pa lang pinupurga na nila, pero yung ano talaga, advice talaga, no, sa mga expert natin na nasa 30 days. Pag 30 days old na yung sisiyo natin, saka natin sila pupurgahin. Yun po yung mainam. At saka ulitin natin after 21 days simula ng pagpurga natin sa kanila. Hanggang 4 months yan. Yung binibigay natin doon, yung powder na pamurga, no? At saka pagdating ng 4 months, pwede natin bigyan yung capsule na pamurga kung bibilhin natin ng mga pamurga. Pero kalahati lang, no? Saka after 1 month naman, pwede na pag 5 months, pwede na yung isang buo. Pero kung yung mga natural way, yung bunga, yung ibibigay natin na pamurga sa kanila, ay mas mainam po yun kasi walang gastos kung mayroon malapit sa atin. Napakaganda po, no, ng bunga na yun. Sunod na katanungan mga ka-chicken, ito po kay Sir Ronnie Maderas. Idol, papaano po ba ang proper position ng itlog sa pag-preserve sa chiller? Salamat, Idol. Okay, maraming salamat sa iyong katanungan, no? Kung proper position po mga ka-chicken sa itlog natin, ano, kahit saan, simula ng pagkulikta natin sa ating mga itlog doon sa pinag-iitlog nila, paglagay natin sa tray, at saka yung pinakita natin na i-preserve natin yung itlog doon sa chiller, at saka
hanggang doon sa incubator. Kasi meron din katanungan dito si Sir Edgar Takata. O shout out po sa inyo, idol. Sir, bago lang po ako sa incubator, swing type po incubator ko. Paano ba paglagay ng itlog sa tray? Yung matulis po bang sa baba? Salamat sa sagot. Kahit hanggang sa paglagay sa incubator, always po mga ka-chicken, yung pong matulis na bahagi nila ay lagi pong nasa baba. Makita naman natin kung tinitingnan natin yung itlog, yung pointed po na object at ng itlog ay lagi pong nakababa yan. Explanation po dyan kasi yung nasa kabilang dulo, nandoon po yung pinaka air cell ng itlog. Nandoon po yung medyo may hangin kung makita nyo, lalo na yung kumakain ng balot, makita natin, doon natin binibiyak, binabasag kung kumakain ng balot. Kasi nandoon po yung air cell nila, medyo may kunti po silang hangin doon, kaya kung fertile yung itlog natin, napakalaga po na yun po yung laging nasa taas, O yun po yung kagandahan mga ka-chicken. Dapat po natin malaman niya kung nag-alaga tayo ng mga manok. Yan. At marami pa tayong mga katanungan sa bali sa next episode na lang din po natin at tatalakayan natin, kasi para masagot din naman natin. Kung may mga katanungan pa kayong iba mga ka-chicken, kindly comment below kung may natutunan kayo at kung may gusto kayong itanong. At sa mga gusto magpapa-shoutout, comment lang below mga ka-chicken. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. At maraming salamat mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.